guys, welcome back to our channel, Make It Yummy. And today, I'm gonna share to you my own version of the cookies and cream flavored ice cream as promised. Now, as for the ingredients, I'm gonna share to you Oreo, 1 pack of Oreo, and then 2 creamers, and 2 cans of the crema something. And here also we have the evap and condensed milk for sweetening. Okay, so muna na siya mga adas ha. To start off, we will need to mix lang, very simple, the evap. We'll start off with the evap. Ihinay-hinay lang nato siya. There. So, dara ang atong evap. And then, next is, actually, puro mix-mix lang yun ang akong gibuhat ani mga adas, no? And I don't know, depende rin sa inyo, ha? Kung unsay inyo hang mas gustong kuan. And kung gusto mo, daghan mong mabuhat, then, times 2 lang siguro ni siya tanan. Kaya mura man na usually akong buhaton. So, there. So just the same as you can check on our previous video, nga niingon si Ada Miko nga ang iyang budget was like 500. Yes, because gipang times 2 to nako tanan, no? So mo na siya. So here's another crema. Kani mas ganahan gyud sa kumugamit ani niya. It's because kuan man ni siya. I don't know lang, murag na kauyon lang ko niya. Murag nice lang siya og kuan. Meron siya creamer with condensada. Ana combination na ni siya. Right, mga adas. Yeah, so as what I have said, this is my own version. Own version lang ni ha. So, it's up to you kung unsay inyo hangkuan. And yes, of course, if naamoy mga suggestions, you are free to comment that. You can even comment kung unsay inyo hang gusto nga ato ang himuon. Yeah, pwede ra sa ko ninyo din hagpakapinan og mga ingredients and I'll do it for you. Basta kuan lang. Diba? So, see? Yeah, muna pag nagtilokon gina siya. Bawal magsayang. It's because every drop counts. Charot. Right sa, ha? And next is the creamer na to. So, as I've said, should it lang. So, I'll open the creamer. 2 creamers ang akong giibutang ani mga adas for this one. Sure. There. Okie dokes. So place the creamer. So as you can. Alala. Kausikan na ako. Sorry. Hindi lang gid siya mga adas. And gel, if you are watching. Nganira ka simple ang akong gihimo nga cookies and cream nga nasatisfy nang akong mga ada diri sa balay. Pwede ra gid ninyo ko anon. And here. So. Kana. Alaska crema, Nestle katong cream, depende ra ninyo. Basta kay mga cream ra na sila. So muna siya mix. Kana ra gid siya. And for the Oreo cookies, this time Oreo cookies na sad kay Oreo cookies ang available sa tindahan. No, kato last time mo ng cream o akong gigamit, it's because mo rin available. Magpuli-puli rin din sila. There.
one's done. And, okay, atong i-add ang atong condense. Ihurot gid na siya kay kaingnon pang ada niko. Lami jud siya mama bastag tamis kaayo. And grabe man kahinamis ang patay. Amin ni dive. Wait. Kay ada niko actually is hinamis gid na siya. Soy. Mura gud kag naghimo ra sad og kuan. Mura ra sad gud kag naghimo og kanang salad. Wait, pati ka rin tulog. Kaya na gina dapat tilokin natin kay bawal magsayang. So last gid nato nga buhaton is last nato nga isagol ang cookies. And as for the cookies po, na ay uban nga i-crush nato, pero actually di kayo ginaka-crush kay mas lami man nga pag naagyud kay usap na cookie. Oreo cookie. I think ang makadiferensya ka sa Oreo cookie o sa cream o kay murag mas tamis kuno kaayo ang cream o. I don't know ha, unsa ka tinuod. Basta kay para nako tamis sila tanan. So here, I'm crushing the Then sa Oreo cookies, pwede na ninyo siya i-crush o gamay. Basta ako, yung anira akong pagka-crush. Then done. Then, mas maayo ang usadyod kaputos ang inyong ibutang kay para mas ma-feel good ninyo ang cookies. Kay sa uban, makaingon magka cookies and cream. At least kani kay cookies and cream. Yun ang imong masult ni ani niya. Diba? So, naagyo diferensya. And please, ayaw na lang ninyo imay na akong kuko kay wala gyud paita aning ma-lockdown ta kay wala gyud tay makapaadto ag makapalimpyuhan. Kumaho mao na kumano ang sana ato na lang gyud intawon kanu nga kanos ana mapulan si manicure na. There. So I think in a pack there is like mga napo man siguro ni siya. Oh, so you have to finish good everything. Then daga crush. Ana lang pagka-crush. Okay, mas lamig din siya kung na ako din kayo makaon niya. Ako mausap. Lamig din ang usap-usapin. Usap-usapin. So, here. So, now, I'm gonna pour the cookies. Wait lang. Tapos ang i-open. Isa ha, katingin mo. Sword ni Diris. Kuan. Yan ang sagoy raw sa inyo ha mga adas. Raw is raw. Dara. Ang sakit, hindi pa matutok. Wait lang. Ay, nagmatigas siya. Kainin pa, nauwaw si Oreo. Wait, hindi. Stay put ka lang, Oreo. Wait. As in, it's very simple. Simple tinuod siya, pero kuan gihapon ha. Umutaling ko. Kapoy sad kita mukhaon na lang ka diretsyo, pero o lagi. Dahil lagi sinulog ang ato ang kitay mohimo is because makapataka man tagbutang. Unlimited. Kung gusto lang unlimited, sige go.
Wait. So, kung ganahan mo ka nang i-fine sa gid ninyo, sige, dukdukang maayo, pwede ra kaayo. But anyway, inikakuan ani niya, once minutes siya, mahumok naman siya. Then, ito may manglayat ng mga plastic, dahan-dahan lang mga adas. I'm almost done. Then after then again, you'll have to mix everything nasad here. And I need to be siya ka-simple. Here, just mix and mix and mix. There you go. Hangtod maluya na sila kuan. Ito. Hantod maluya na kong mix, di ba? Mura ra jud kang naghimo og kuan. There you go. So, ang atong buhaton ani is transfer nato siya og actually, pwede magat kanina lang ang butangan, pero mas ganahan man kog ibutang na ko sa butanganan sa ice cream para feel sa kaayo na mga nangaon gyud nga ice cream sad gani among kuan. Diba? Okay, yeah. Proof sa gyud ha nga murag all the time murag more on cookies and cream gyud mi dara. Diba? Cookies and cream, paki-cookies and cream. Kato nga time actually, ang nahimo na ko ato was like tulo or duha kasudlanan. Unya, apil ni siya gisudlan sa miani. Pero, lagi, napay nahabilin. So, here, we'll transfer it na. Pour. So, dara, i-transfer na nako mga adas. It's ready! Actually, it's ready na siya ibutang sa freezer. Kaya ito sa siyang pa-gahion. I think will take mga 3 to 4 hours or mga 6 hours gyud kung gusto gyud mong kuan. Okay, so that's it mga adas. So, ako na ni siyang ibutang sa freezer. And ato ni siyang pabugnawon and pagahion. Mga 4 to 6 hours gyud siguro the most. Okay? And I'll show you later. Hi there mga adas! And guess what? Tara! Ang atong gipaabot, nga mugahi na ang ato ang homemade cookies and cream flavored ice cream. So here it is. Actually, di pa kayo siya gahi, pero si Bossing very atat na. There. Diba? So, kalaliman kahagi ka na ko na to. Tanawa akong nawa. Lalintay ani ko anan. Hagardo versus na lang taani. Pero, it's okay. Para ma-edit na ni Bossing. So, and mga adas, once again, if you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button. And also, for those of you who have not subscribed yet, make it yummy. And you can just click on the subscribe button. And you can also ping the notification bell para ma-notify mo sa mga videos na mga coming. And please don't forget to place your comments. Kung unsa inyong mga suggestions nga atong himuon sunod, please do so. Okay? So this is Ada
Elaine still, and you are watching this time Make It Yummy. Bye-bye.